Boom, boom, boom. 1, 2, teka mo na! Hell no! Help me! Help me! No. Parang tanga to, parang nagkuchili. Si Audi. Si Audi. No. Guys, right Oh my now, God! gawin kaming challenge. It's a challenge. Eating lemon without reaction challenge! Yay! Ito yung lemon natin, guys. Look up in the sky. It's a bird. It's a plane. I wanna show you guys my talent. May talent portion po muna tayo. Ito po yung talent. Every level, guys, parami ng parami yung lemon na kainin natin. So, level 1. Marami na kung gustong magpa-shoutout kay Eyemask Girl at dahil sa request nyo, gagawin natin. Pa-shoutout sa next video. Sino to? Basahin mo. Sino? Ako ba? Sa atin daw. Shoutout kay Christian! So guys, we just want to thank you. Wow! Thank you po sa mga sumuporta ng aming dalawang video. So, level 1. Ready ko na to kasi alam mo kung... 1, 2... Teka mo na! Kanigat sa... No. 1, 2, 3... Level 1, walang palpak. We love Sar kasi. Dalawang lemon po tayo. Help me! Enemy spotted. Me! Enemy down. Katawa man ka. Natawa sa mukha mo. Ha? Natawa sa mukha mo. At pa ako nasa kanya kasi tatak. Oh, hell! Kailangan natin Naka-jiu-jitsu kami dalawa. Ayun na dyan! Change ko pa rin para siya yung kumain ng pan. Asan yun? Hindi, yung last to, tapos ano? Sige, bato-bato pick kung sino kakain ng paa niya. Ito ba yun? Oh, katawa sa ka! Katawa man ka! Okay lang ba pag umiyak? Reaction ko. Reaction ko rin yun. Dalawa na yan? Sunod nila na. Enemy spotted. Iyak ako. Wala na. Round 4 na tayo, no? May 4 po kami. Dala yung sa paa niya. Yung sa pa. So, magpapato-patopic po kami. Sinong kakain ng tatlo, tas yung isa dalawa. Ito ba to? Bulldozer! Meron yan! Topic. Topic. Ikaw kakain ng paa mo. Ay, tatlo pa yun, di ba? Oo. Ay, oo nga, bobo. Bobo, nagsaya pa ako. Ano to? Ano? Ano siya kapin?
Hindi ka lang yan. Ikaw kakain ng paa mo. Okay lang yun. Sarap naman. Last round po. Dalawa akin sa kanya, tatlo. Kasi natalo siya. 1, 2, 3. Enemy spotted. Help me! Help me! Enemy down. Enemy down. Parang tanga to. Parang may kutsilyo. Si Eudi. Kasi Eudi. Ang hirap tumawa mo. Ang asin. Ang asin. Ang sakit sa ngipin. Kasi since may COVID, kailangan natin kumain ng lens. Oh, nakasan. Ano yung body? Kailangan mo kainin yung paa. Gotcha, bitch! Ang daya! Ang daya! Ba't ang daya mo? Ba't ang daya mo? Ginanon mo ako. Sinundot mo ako. Yes, Daddy. No reaction, mamay. 1, 2, 3. Dito ba? Ba't dito ako nakatingin? NANI? Did I just...